sa mga sponsor ko pong luma. Ayun. Yung mga bago po kung umurong po kayo, wala po akong magagawa sa inyo. Basta may pambayad na akong bayad lupa. May bahay na kami ng anak ko. Nakita ko na po yung bahay na lilipatan namin. Ayun. Yun nga, Donita, bakit nga ayaw mo makasama yung nanay mo? Ayoko, sinungaling masyado yun. Hindi na kaya pagbaguhin yun. Anong masasabi mo sinungaling? Ay, hindi ko naman sinapak yun. Sabihin niya, sinapak ko. Ayun nga, sabi ng mama mo, sinapak mo siya eh. O, sinapak ko yun. Tulog yun hanggang sa linggo. Kaya nga siya nag-black eye. Sabi pa ng nanay mo, tanungin mo yung mga kapitbahay namin dyan. Magoy. Sinapak mo daw siya. Kahit tanungin niyo yung mga kapitbahay, mga chismosa rin. Sinungaling rin, di tigad na lang ako maniniwala. Oh. Meron naman ako kakampihan yun sa taas. Ang sabi nga ni Nanay Rosario na di daw talaga niya pwede na Kasama kami. Hindi, na ibigay sa'yo si Jeffrey. Sa Kasi kanya nga hindi ko pwede bigay sa kanya eh. Buti nga binigay ko sa kanya anak ko, naawa lang ako sa kanya eh. Pero, siyempre nanay mo pa rin yun. Gusto ko rin talaga na magkasundo kayo kahit anong sama pa ng nanay natin o anong sama pa ng anak natin. Halimbawa ikaw, ganun. Pero mas maganda pa rin na magkasundo kayo. Ang hinihintay ko lang nga kay Nanay Rosario na Mag-sorry kayo. yung Magpakumbaba ba? yun, pwede. Yun, Hindi yung siya, hindi yung mas mataas pa ihi niya sa akin. Oo, kasi Ay, nga kung mataas ihi niya, mas mataas ihi ko sa kanya. oo. Hindi yung katulad nga nung lagi na pagkuha, tinutula, yung yayapos ka sa kanya. Pamplastic lang daw yung ginagawa mo na, yung yayapos ka sa kanya. Oo. Totoo yun, siya nga yung plastic eh. Yung ayaw, di ba naglalambing nga pagdating? Ayaw niya. Hmm. Ayaw niya kasi mahulog pa uli yung loob niya sa akin. Bakit naman ayaw? Wala namang problema, anak ka naman niya. Diba? Parang binisip ko, ampun lang yata ako eh. Hindi, kamukha mo nga silang lahat, kayo magkakapatid, di paano magiging ampon? Sabi ko sa nanay ko, okay lang na bati na tayo. Okay lang yun, hindi naman ako tatayo ng samahan loob eh. Pero kayo, tayo ng samahan loob, kaya kayo kakasakit. Pero papayag ka na rin talaga na magsama kayo ni nanay dito? Oo. Yung payag naman pala siya. Pero bakit kanina sinabi mo na ayaw mo makasama? Ayaw ko muna sa ngayon. Sa ngayon gusto. Pagka hindi pa ako wala pang bahay. Sa ngayon. Pag may bahay na pwede na. Oo. Sige, para mamaya tama-tama babayaran na natin yung bahay. Mamaya. Papa. Pero gagawa tayo ng kasulatan na wala doon. Dito lang ako, tutulog. Hindi, doon, nung nandun ka, di ba? Hinanap nga kita ron, sabi mo na hindi na kita binalikan. Tapos pagpunta ko ron, wala ka na. Tapos Kala Mami Jade. tapos pumunta pala kayo ng Michael Bards. Tapos, ayun, kinabukasan, pinuntahan kita. Hindi ka nagpakita. Lahat ng vlogger na pumunta ron, di ka nakita. Saan ka nagtago nun? Pakita ko nila kuya, yung sila, Ate Dansky, si Kuya Mark. Partner pa kami, sabi ko nga may love team na ako si Kuya Chris Ulo, si Ate Lily Baro. Tapos nung binalikan kita, di ka talaga nakita nung isang araw na yun, maghapon yun, yung Tutulog ako. natulog ka lang doon? Isang ka natulog? Wala Mami Jean. Kahit nakakatakot. Sinong Mami Jean? Buntis. Yung buntis? Mami Jade. Jade ba yun? Jade? Jean? Jade. Jade nga. Tapos yung asawa niya si... Rodel. Sino ba yung Santos na yun? Yung cellphone ko. Oo. Ano ko kuya-kuyahan? Kuya-kuyahan mo. Uwi nga ako sa Bulacan eh. Nanakapag ko yun. Bakit wala na ba nga sa Balumbato yun? Hindi mo nakagana sa Balumbato yun. Hindi nakatira? Bulacan yun. Taga Bulacan. Sayang naman yung kuhan mo. Yung cellphone. Kaya kami yun, sa sponsor ko lang naman niya kay Kuya Mark eh. Si Ate Jasmine, si Ate Jasmine Vlog. Hindi. Sa Japan. Dapat pinapahalagahan. Bibigyan, papadala na ko yung Android.
Papadala ka ng Android. Pero dapat pinapahalagahan mo. Ayun, papahalagaan ko yun. Hmm. At saka yung bahay na kuan, bibilin nga natin, Bawal ibenta. bawal ibenta, tapos kausapin ka ng gusto mo, kausapin natin yung bibili. Ang bibili. Yung nagbigay ng pera, Pag kausapin natin. Yeah. Ayan mga kaibig. wala pa nga eh. Baka ako nakakalipat. Oh, di pag tumira ka na, pero pag lumayas ka uli, mawawalan sa isa yung pagmamay-ari mo ng lupa. Ayun, okay ba sa iyo? Tama po ba yung sinabi ko po, sis? Ayun. Very good. Oo. Very good. Kung magpakabayad siya, magbago siya, hindi na siya maggamit sa bawal na gamot, hindi na siya babalik sa balon Medyo na po nga tutulog. hindi na siya mag-swear, walang sigarilyo, no smoking, no wine, everything. And kailangan magpakabait siya, sumunod siya sa'yo kasi ikaw ang guardian niya. At pakisabi kay Donita, kaya ko yan ginawa kasi mahal natin siya dahil mahal siya ng Diyos. Maraming salamat. God bless you. Mahal na mahal ka ng Diyos, kaya ginawa ng ating sponsor. Opa. Grabe, di ka ba natutuwa dun, Donita? Ako nga naiiyak na ako eh. Tapos, Mahal ka Masaya, ng Diyos. masaya po. Lahat ng tao may pag-asa at kung ikaw may nalulugmok, pinipilit ka, binabangon ka namin, Donita, kasi mahal ka namin dahil tayo si Jesucristo pumunta Alam sa mo pa- sumulan sa mama mo. Kasi pag awayin ka niya, ikaw ang lalayas, mga kapatid mo naman pwede maghabol niyan. Walang para yan sa'yo at saka kay Jeffrey at saka si Brad Jojo at saka si Sis Janet, isa din yan sa pagmamayari na yan. Kaya yan, pag oras na umalis ka, wala na yan. Alalahanin mo yan para yan sa future mo at saka kay Jeffrey. Salamat po.